Ano na? Jack! Teka! Yeah!
Ayun ang mga siyong. Ay, nakakalaw yung ulo. Ulo, dali. Dude, boy.
Yes.
Wadagdag. Bumasay pa ang gulo.
23.
Ha? Kaya, hindi ko...
kasi kasi ingat ka Hindi. Boss, di pa ka na.
Oo, di ba? Basta may
Away pa! Away pa! Hindi ko alam.
ka na. Bago na. Nabigyan sa iyo. Nakulong ka ba? May apat ka lang yung robok dito.
Ay, kaya makuha na. Hindi na ako. Hindi, makuha ito naman. Una, kung bayad.
Ha? Ang luto. Ano?
Ay, kita
Ito po. Ako po.
Live! Kala ko din mga computer. Mga tao na ilumot.
Mm-hmm.